ipagpatuloy natin ang reading and writing ng whole numbers, but this time, mas mataas na level na, level 2. Sa pagkakataong ito, iibahin ko ang iyong gagawin. Kayo muna ang magbabasa at magsusulat sa inyong notebook ng mga salitang bilang o number word sa Ingles. Pwede niyong i-pause ang video habang kayo ay nagsusulat. At sa pagbabasa, mangyari lang bigkasin ng malakas at malinaw ang bawat salita. Kindly read and write the number word. $3,146. $6,154. $4,052. $16,367. $21,581. $36,036. $27,689. $49,836. $34,618. $81,948. $91,073. $73,845. $74,231. $81,633. $95,127. $89,833.
899. 88,808. Congratulations kids! Ngayong marunong na kayong magbasa at magsulat ng number word. Yayain niyo ang inyong mga kaklase at mga ibang bata sa inyong komunidad. This is brought to you by I Volunteer for Filipino Children. Libre lang po ito.